Isang kakaibang nilalang na mistulang alien ang nakoton cam. Pero bago ang lahat mga katropa, subukan natin na pabutin ng 100 likes ang video na to. Shoutout nga pala sa 5 magagandang comments sa ating previous video. Simula nang nagka-pandemic ay sinusubukan nating huwag makihalubilo sa karamihan. Kaya minsan naiisip nating pumunta o pumasyal sa mga walang taong lugar, kagaya ng kabundukan. Kagaya ng taong to na sinubukan niyang umakyat sa isang abandonadong lugar at makakuha ng mga magagandang tanawin. Ngunit sa kanyang paglingon, bigla siyang may nakunan sa kanyang kamera. Isang kakaibang nilalang ang nakita niyang nakatingin sa kanya at mistulang nagulat din ito at tumakbo papalayo. Nung una, hindi siya makapaniwala sa kanyang nakunan, kaya sinubukan niyang habulin ito. Ngunit nang kanya itong hinabol ay bigla itong naglaho. Tara, panoorin natin ng maayos at pakinggan ang kanyang reaksyon sa bidyong ito. Kayo, ano sa tingin nyo ang kanyang nakita? Leave a comment below para malaman namin kung ano ang inyong opinyon.
Hey, what is up yo? This is Sarento Waray at kung bago ka pa lang dito sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-like, subscribe at comment at hit mo na din pati ang notification bell para updated ka lagi sa mga bago kong uploads. Hey, what is up mga tropa? Try nyong i-check ang mga previous videos ko at siguradong matutuwa kayo.